Paano nga ba mag-apply ng loan dito sa Landbank at ano-ano nga ba yung mga ino-offer nila? Pwede ba tayong mag-apply ng loan online? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Sa Landbank, pwede tayong mag-loan para sa kotse, para sa bibili nating bahay, o magpapakonstruct, o kahit sa small business. Pero tandaan, bago mag-apply, i-check nyo muna kung eligible ba kayo. Katulad na lang sa auto loan. Ang kailangan para dyan ay COE, katunayan na may kakayahan kayong magbayad dahil meron kayong source of income. Actually, sa lahat ng to, auto loan, housing loan, mortgage, or small business loan, kailangan patunayan na may kakayahan kayong magbayad. That's why i-check pa yung isasubmit nyo yung document kung approved ba or eligible ba kayo sa pag-apply ng loan. Halimbawa, ang gusto natin ay para sa small business loan. Click lang natin yan. Andito yung mga detalye. Sino-sino ba yung pwedeng mag-apply? Magkano yung pwedeng i-loan? 90% pwede. Kahit sa auto loan, I think 90% din. Sa housing, pwede rin umabot up to 90%. Pero i-double check natin. Ito yung mga i-allow under property. Pwede yung condo, pwede yung lupa lang or house and lot. Refinancing ng existing loan, ina-allow din nila house construction or home improvement, pwede. Dito, 90% of the property value, yung pwede nilang ipahiram. At kapag ready na kayo mag-apply, dito sa landbank.com, pumunta lang sa consumer loans. And then sa bandang baba, pwede nang mag-apply for loan. Click lang natin yung proceed. And then, pipiliin nyo lang kung ano ba yung i-apply nyong loan. Car loan ba? Sa bahay or sa small business? Halimbawa, yung small business. Pipiliin nyo lang kung anong business type ba siya. Halimbawa, individual. Fill upan lang itong form. And then, may mga next pang form hanggang i-click itong submit applications. Kung sakali na gusto nyo online, pwedeng-pwede dito. Pero pwede rin kayong pumunta sa branch nila para makapag-inquire. And ma-double check na rin kung tama ba yung pagkaka-assess nyo, kung eligible ba kayo. Depende na rin sa requirements na nakalagay sa website nila. Pero bago ka mag-apply online or sa branch nila, i-double check mo rin baka kasi pasok ka or qualified ka doon sa ibang loans na ino-offer nila kung saan nag-offer ito ng mas mababang interest. Pwedeng umabot up to 4% per annum. Actually, mas pinababa pa, 3% per year. Pwedeng up to 90% din ipahiram nila or up to 80%. Sobrang applicable nito kung bibili ka ng property o meron kang business na may kinalaman sa agriculture. Ito yung AgriSenso Plus lending program ng Landbank, kung saan nilaunch na to sa iba't ibang lugar, halimbawa sa Negros, meron na rin sa Tuguegarao at sa Cagayan na din. Sa iba't ibang probinsya, na-launch na rin ito. Pero para makapag-apply, hindi ito yung usual na process katulad nitong sa OLAF ng Landbank. Yung sa OLAF nga pala, ito yung sa car loan, real estate, and small business. Pero pag AgriSenso, kailangan pumunta sa Landbank Lending Office nila o yung tinatawag na Landbank Lending Center. Kung sakaling hindi nyo alam kung saan ito, pwede kayo makipag-coordinate sa Landbank branch para masabi nila or pwede munang mag-email lbppmd1@landbank.com. Paano malalaman kung eligible dito? Kung sakaling small farmers or fishers, basically magsasaka, parte ka or kasama ka dito sa ARB, sa mga association ng farmers and fishers cooperatives, ARBO, kasama ka rin ba dyan? O yung mga micro or small business enterprise, ito yung sa SME or BMBE. O di naman kaya is yung mga large agri-enterprise o kahit graduate ka ng agriculture or related courses, basta ang paggagamitan ng pera ay may kinalaman sa pagsasaka, katulad na lang ng pag-lease o pagbili ng farmland o yung pag-produce ng crops or livestock, pwedeng-pwede yan dito. Ang pwedeng i-loan is up to 90%, kapag naman property up to 80%. Ang kagandahan pa dyan is may kasama na itong libreng life and credit life insurance. Kung sakaling may mangyari doon sa naghiram, under terms and conditions, pwede nyo i-double check kung considered na ba siya as paid in full. At kung gusto nyo malaman yung iba't ibang detalye, pwede nyo i-check dito sa website ng Landbank, landbank.com/agri/agrisenso-plus-lending-program. Dito malalaman nyo kung eligible ba kayo, katulad ng sabi natin kanina, under BMPE or SMEs pwede.
graduate ng mga agri or fishery related courses. At yung loan purpose, kung pasok din siya dito, pwedeng makapag-apply ng loan na pwedeng ma-offer ang pinakamababang interest na 3%. Kapag naman sa mga large enterprise or SMEs, ang applicable para dyan ay yung prevailing rate, pero mas mababa yung i-offer na rate by 0.5%. And that's it. Yun yung mga iba't ibang loans sa Landbank. Pwede nyo i-double check sa Landbank branch or dito sa website nila para hindi sayang yung oras. I-check nyo kung eligible ba kayo o mas applicable sa inyo itong AgriSenso Plus kung saan mas maliit nga yung interest na in-offer. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos!